Sino kayo? Tanggol, wag. Anong ginagawa niyo rito? Ako may ari ng islang to. Gusto kong makausap yung mga taga rito. May iaalok lang kami. Kung ano man yung iaalok ninyo, walang katumbas na pera ang makapagpapaalis sa amin sa lupang ito. Hindi kami nagpunta dito para makatagaway sa inyo. Nais namin kayo bigyan ng trabaho. Mga dapat abangan sa Batang Quiapo, muling ang nagkita ang grupo nila Bullet at grupo ng mga Batang Tondo, sa init ng sitwasyon nagkapalitan agad ito ng putok, sa paghihiwalay nga nila Teban at Kidlat, na barilang iba nitong kasama, sa di inaasahan, na corner naman sila nila Rigor at Mando. Samantala, sa pagtungo nga nila Tanggol at Devina sa gubat agad sila sinalubong ng isang bagong karakter na nagtatanong kung sino raw sila. Sagot ni Devina na siya raw ang may-ari ng lugar at gusto lang raw niya makausap ang mga taga doon. Sagot ng nakatataas sa isla kung anuman raw ang iaalok nila, wala raw yun katumbas na pera ang makakapagpapaalis sa kanila sa lugar na yun. Wika naman ni Tanggol na hindi raw sila nagpunta doon para makipag-away, nais lang raw nila bigyan sila ng trabaho. Hindi raw nila kailangan ng trabaho at baka lokohin lang raw sila, sagot ni Tanggol na kung maaari raw sana pakinggan mo na nila ang mga gusto nilang sabihin sa kanila. Sa pagpapatuloy Binigyan na nga ni Ping ng mga damit pang paligo ang mga kaibigan ni Tanggol para makapag-enjoy na ang mga ito. Samantala, inakit rin naman ni Ping si Naprimo at Amanda maupo at para mabigyan na rin niya ng maiinom at makapag-relax din ang mga ito. Sa pagbalik nga ng mga kaibigan ni Tanggol, nagwika si Ping na nakita raw ba nila yung speedboat at jetski. Gamitin raw nila maghapon at magsawa raw sila, wika ni Thanos na hindi raw sila marunong magjetski sagot naman ni Ping na no problem at girls turuan sila. Samantala wika ni Ben na ang sasaya raw nila, at tanong nito kung diraw raw ba sila maliligo. Sagot ni Primo hayaan na raw at mga bata raw yun. Sa kabilang banda, wika ni Devina na lilibutan raw nila ang buong isla, ipapasyal kita mag tayo, sagot ni Tanggol na baka pwede raw magkotse na lang raw sila. Sagot ni Divina na ano ba naman raw ito si Tanggol masanay na raw siya sa buhay mayaman, dapat para raw itong hari, sinisipat ang kaharian niya, nang sa ganun raw ne ito kung paano niya ito pinaghirapan makuha. At huwag raw mag-alala si Raul raw magpapalipad at magaling raw itong piluto. Tanong ni Tanggol na paano raw yung mga kaibigan niya. Sagot ni Divina na hayaan na raw itong magsaya at saglit lang naman raw sila kaya sumakay na sila sa helicopter at nagsimula na sila maglibot sa isla. Sambit nga ni Tanggol na ang laki raw pala ng lupain nito ni Boss Divina. Wika ni Raul na murang-mura lang raw nakuha ito ng boss nila kaya malaki raw ang lupain niya dito. Wika ni Divina na makakabili ka rin nito Tanggol baka nga raw mas malaki pa. Basta magtiwala lang raw ito sa kanya at huhulmahin raw niya itong si Tanggol kung paano niya nakuha ang mga yon. Sagot ni Tanggol na sana raw mangyari rin sa kanya ang nangyari sa kapalaran niya. Samantala patuloy naman sa pag-enjoy ang mga kaibigan ni Tanggol, wika ni Oweng ang saya-saya, sambit naman ni Ping that's my boy. Samantala, sa pagbalik nga ni Fekundo kay Tinding, inabutan nito na nagkakagulo na dahil umano may sumaksak kay Tess, kaya agad itong tinulungan ng mga bodyguard ni Fekundo at sinakay sa sasakyan para dalahin ito sa hospital. Sa kabilang banda, nag-aalis naman si Olga ng mga suot nito para hindi ito makilala, ngunit hindi naman inabutan ng tauhan ni Ramon na makita kung sino ang gumawa nito, kaya tinawagan na lang nito si Ramon para ibalita ang nangyari sa taong pinababantayan nito, bulat naman si Ramon at sino raw sumaksak dito. Wika naman ng tauhan hindi raw niya nakilala, pero babalik raw siya sa pwesto para tingnan kung ano lagay nito, utos ni Ramon alamin raw ito ngayon din. Nagmasid-masid nga ito habang sinasakay si Tess sa sasakyan, nung madala na nga nila sa hospital si Tess, nasabi ni Tindeng sa doktor na gawin raw ang lahat para mabuhay ang anak niya, wika ng doktor sila na raw ang bahala. Patuloy sa pag-aalala si Tindeng at hindi mapakali dahil kay Tess, kaya wika ni Fecundo na wag na raw ito masyado mag-alala dahil hawak na ng mga doktor si Tess at maliligtas raw ito. Kaya panasan raw mo na nito ang dugo sa kamay niya at inabot nito ang kanyang panyo. Wika ni Tindeng na alam raw niya na magulo ang pamilya nila at buhay nila. Di naman raw niya akalain na haantong sa ganon na may magtatangka sa buhay ng anak niya. Tanong ni fecondo kung sino raw kaya ang gumawa nun. May kaaway raw ba itong si Tess? Sagot ni Tindeng na hindi raw niya alam kasi simula raw nung umalis siya sa kanila hindi na raw niya alam ang nangyayari kaya sinisisi ni Tindeng ang sarili niya. Kasalanan raw niya ang lahat ng iyon, sana man lang raw na protektahan raw niya ang anak niya. Wika ni Facundo na wag raw nito sisihin ang sarili nito. Hindi raw sa lahat ng oras andyan sila para sagipin sa kapahamakan ang mga anak nila, at alam raw niya yon dahil ilang ulit raw niya naranasan yon sa anak niya. Sagot ni Tindeng na hindi pa rin daw mawala sa isip niya na sana may nagawa siya para iligtas ang anak niya, Wika ni Fecondo na wag na raw isipin yon ang mahalaga raw nandun siya at dinala niya sa hospital at sinamahan niya. At alam raw ni Tess na andyan siya at kasama siya kaya lalakas raw ang loob nito. Pasalamat naman si Tindeng dahil pinagaan raw nito ang loob niya. Wika pa ni Fecondo wag na raw mag-alala at hintayin raw nila ang sasabihin ng doktor. Sa paglabas nga ng doktor, Sinabi nito na malalim raw ang tinamong sugat nito mabuti na lang raw wala tinamaan na vital organ kaya ligtas na raw ito. Kaya kita na sa mukha ni Tindeng ang saya dahil ligtas na ang anak niya. Sa kabilang banda, plano na nga nila umakyat ng bundok kaya nasabi nito kay Tanggol na puntahan na raw nila ang mga kasamahan nito at umakyat na raw sila ng bundok at para makausap na raw nila yung mga tutulong sa kanila. Wika ni Bert Ing, asan na raw kaya si Tanggol. Ano na naman raw kaya ang inaalok ni Divina dito? Sagot ni Amanda na sigurado raw siya na pinapakita ni Divina ang buong kayamanan nito. Wika ni Ben na pag nakita raw nila si Tanggol ay samahan na raw nila at baka tuluyan raw nito malason ang utak ni Tanggol. Sagot ni Primo na kinakabahan raw siya dahil hinayaan raw nila na sumama si Tanggol mag-isa. Sa paglapit nga ni Divina inakita na sila para puntahan yung mga mga taong makakatulong sa kanila, wika ni Ben paano raw mga kaibigan ni Tanggol. Sagot ni Raul na hayaan na raw mo na itong mag-enjoy. Kaya agad na sila nagtungo sa kanilang pupuntahan. Gamit ang sasakyan, nagtungo sila sa nasabing lugar. Ngunit natanong nga ni Bert Ing na bakit raw sila huminto. Sagot ni Devina na maglalakad na raw sila dahil masyado raw matarik ang daan hindi na raw kakayanin ng sasakyan. And I can see it's my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but the no time for me 'Cause I've been flying from town to town.